sa aking kutsero na baka. Paa ng baka. Yan ang aking ilalagay sa hub. Ang ilalagay ko sa aking kutsero na pata ng baka. Yan, may saging saba, may patatas, may polyo, at saka may beans. Yan ang aking wow! Ang sarap nito, ang aking kutsero na pata ng baka.